Hi guys! So now guys is gagawa ko ng salmon fish with white sauce. So ang kailangan natin is salmon fish, ayan, without skin guys ha. Ayan, without skin. So ang kailangan natin sa sauce is lemon juice, whipping cream, black pepper, oregano leaves, salt at saka garlic and butter. So now guys is start na tayo. So now is lagyan natin ng black pepper and salt yung fish. Then mix lang natin. Then and then, ganun din sa other side. And salt. So, ayan guys, in-slice ko na siya. Ayan. Piprituhin natin siya sa butter. Pero hindi yung ano ha, half cook lang guys. Yung magre-red lang siya ng kaunti. So, ayan. So now guys, is nagpainit na ako. And then, lagyan natin siya ng butter. Then, lagay natin yung fish fillet. Then magkabilaan lang guys, babalik ko na natin siya. So ayan, okay na, kunin na natin. Lagay lang natin sa may Kleenex para hindi mag-ano yung mantik, yung ano, butter. So now guys, is gagawa tayo ng sauce, white sauce. Lagyan natin ng butter. Then lagay natin yung garlic. Sarap ng amoy ah. And then, lagay natin yung lemon. Yung ginawa kong lemon guys is 1 cup. So, ayan. So, now is, ayan. And then, lalagay natin ng whipping cream. Kalahati nito guys. Ito ay 1 liter, so kalahati niya.
then black pepper at saka salt. And then salt and oregano leaves. So, hayaan lang natin siyang maluto, guys. O kayo-kain lang natin. Hanggang sa maging thick yung sauce. So, ayan guys. Okay na yung sauce. And then, ilalagay natin yung pinarito nating isda dito sa Pyrex sa bowl. Oops. Oh my God. Huh? Sure. And then, ibubuhos natin yung sauce. So, and then, ilulutuin natin siya sa oven ng 20 minutes lang. So, ayan. Then, nalagay natin siya sa oven. So, ayun na guys. Nilagay ko na sa oven. Lulutuin lang natin siya ng 15 minutes.